Kanto tumbler mo, katulog sa tumbler mo. Ito po yung tumbler. Tadi nga niya mo. So, electric ko na sa dinner ako. One viewer, hello. Ma, balik ka mo. Hello everyone. Kuya Hawk. Hello Kuya Hawk. Hmm? Ano? Hello Kuya Hawk. Kamusta Kuya Hawk? Two viewers, hello. Walang ganda ka dyan, pakin. Yung church na. Ano? Basa. Hello, Kuya Hop. Ano sabi Kuya Hawk? Happy lunch. Happy lunch. Kakalmusal lang. Naka-ready na kami. Tumaba na. Naka-booking kami. Ano oras? Naka-reserve kami 5:30. Ito gamitin mo? Pwede lang yan sa cellphone ko, pwede. Pag nag-i-edit ako. Hmm? Church mo. Ano charger ito? Micro. Ah, macro. Pwede lang ba? Sa taas. Tara di. Jadi. Isip na kung anong naiwan. Ano naiwan na gamit. Ada jacket. Ada darawin mo dia. Oo. Ada sa ko sa gabi ako. Oh! Tara sa sweater no, tinatamukan ako no? Hindi na ko. Bako, agpo pa yan, sweatshirt. Sabi mo, Diyos, to ka mo. Itom. So itom. Ipagtrabaho ko. Grabe nung ipagtrabaho. Pensya pa to. At pinsya pa doon, Ay, sa pensya mo. Ay, hindi ah. Saan ko? One viewers, ano para kami? Ito ta, pag nagbibiyahe ko, Durabox mo? pag nagpapala, Sabi ah. at balik na tayo sa babahay. Kami sa baba. Three viewers, hello. Sa baba kami sa Bisiper. Bukas, doon na kami sa Bicol, ganitong oras. Aray. Hindi yan. Ako na ka lang. Ano ka na nakaon? Ba't nakapindot ka dito sa sandala? Asgat. Ngayon, nakapindot mo. Hello, Kuya Born. Hello, Kuya Born. Naka-ready na kami, Kuya Born. Naka-ready na ang aming mga dala-dala para bumiyahe. Kuya Hawk. Maya-maya pa kami alis. Naka-reservation kami, Kuya Born. 5:30.
Yung bus na ano, diretso. Brohok, hello. Yung diretso dun mismo sa harap namin ni Hinto. Kasi daming bit-bit. Ito pa, may dala ako dito. Ay. Sumba. 6 viewers, hello. May dala ako pasalubong namin dun sa Junakis. Para may libangan siya. May mapagpraktisan. Para matuto siya sa ano, music. 8 viewers, hello. Mas okay nga yun, sabi ni Gil. Ano po? Natutumba. Ay, natutumba. Astra. Hello po. Kuya Astra. Tutumba yung ano ko. Cellphone. Eight viewers, hello. Shoutout daw sa team babayero. Sabi ni Kuya Astra. Six viewers, hello. Gagawa kami ng banda ng anak ko. Gitara, marunong mag-gitara. Ayun pa. Hello. Seven viewers, hello. Ay, Kuya Bern. Saka Kuya Bern. si Astra. Kuya Astra. Kuya ko din yan eh. Si Aramina. Aramin, si Kuya Romel yun. Yung Ayun nga Aramin. pala. Pasok Kuya Roy. Hindi siya ata si Kuya Roy. Eh. Hello, hello sa lahat. Bumaba na. Live lang muna bago umalis. Ilan ba yung bit-bit ko? Isang bag. Saka ito. Ano yung maglalaki ko na? Ito. Mabigat ang bag. Baka pag-isa din pumunta na ito. Ang babaon. Ano sa 8? Ito sa taas na lang ito. Kaya hindi ko pwede mag-plastic tayo. Sa bagupatan na lang kami. Sabi mo kaya kami bakalit. Di yan. Kung kapatos ka naman, tinatakan mo ba mo? Yun eh. Sarap to no. Adi mo minsan na, sarang nagpupo sa patos sa... Matapos. Nabasa pa. Oh, ngayon. Nasa kay Noli pa sila. Nakalab si Kuya Noli. Ah, Nandun pala sila. saglit lang naman natin. Nung oras na yan? Dalawa na? Alas 12. Mga to. Pwede nang maligo. Haba pa. Babiyahe pa 3 oh. Mga 4. Paalis si Bano. Hindi mo pwede. Gatod mo na kita nun eh. Si Jo, si ano? Ano oras lo? Dapat ka nang makagaling no? PITS sa kanya. Sa Cubao po kuya. Tubaw. Kasi ano po yun eh. Super lines. Doon nadadaan mismo sa bahay. Hindi, sa gilid lang, hindi sa bahay. Kasi kung sa bahay yung dadaan, Doon na rin yun. giba yung sa gilid lang po, doon sa kalsada. Ay, Ayun Kuya po. Pakoy.
Good noon. Noon na. Good noon. At yan, parado pang Kuya Makoy, Miguel Love shoutout. Bro, McCoy, sabi ni Kuya Del. Hello sa 5. Hello, bro, McCoy. Hello, Team Babaero. Babaero. Team Babaero. Pwede mo tinanong kung magkano kung saan. Yun lang. Bakit tinanong? Ha? 950. Pero lang Ah, 1. 950. 950. Yan always 950. Kaya 1,000. Pero dinamig lang po sa 1,000. 6 viewers, hello. Hello. Bag ko. Astra, ikaw na naman. Sabi ako eh. Diyan si Kuya Astra. Si Aramina wala pa. Hello sa 7 viewers. Kuya Barn, nakabili na rin. Ayan, nakita ko na sa kanya. Ay, pinakita mo na to. DJI. Oo. Tapos ito yun, oh. Nung nakaraan pa kasi, di ba, nagkakwentuhan tayo, kuya. Ito naman, kahit wala siya, wala to. Pag yung malapit lang, may microphone na siyang sarili. Pero kung malayuan, ito yung gagamitin. Mm-mm. DJI. Oo nga, ganda. Yun nga po yan, nakaka-amazing. Kaso tingnan nyo, may nagbigay nito. Tingnan nyo naman yung handle niya. Putol yan, no? Hindi ko nga alam kung ba. Sunod na lang yan. Ayan, putol yan. Pag tinanggal yan back, kailangan alalayan mo yung GoPro. Pero, goods naman. Kasi naman problema ko sa Yung wala- tempered nga, wala walang siyang tempered. tempered kasi Hindi tinanggal. kakasya pag may tempered. Alam, may scratches na nga. Kaya nga, parang magagasgas. Iniingatan ko pa naman yan. Pinaayos mo pa naman yun. Gusto yung punda kong punda. Ayan, goods na goods kuya. Oh, ganda na. Ganda nga. Sabi ni Nono. Pero pag pag DJI na mismo yung gamit, kahit wala na to. Kasi kukunik na lang to. Connect na lang. Pero, yung nagtitinda nga doon, ito gamit niya eh. Ito gamit niya. At tinanong ko siya. Para sa akin, para sa kanya daw, ito talaga. Mga pang-admit. Ito, nalaglag na to. Astra, Dun sa ask mo lang pinakang- kung sino ka ba talaga. Pinakang taas nila kristal. Laglag na to. Itatanong si Kuya Makoy kung sino daw si Astra. Hello. Bakit? Yung isa lang. Ito Kuya Wow. Kasi may mga kulay Ayan pagpipilian. na. Pwede siyang maging itim. Pwede maging violet. Kumusta ka? Kumusta ka, Arby? Ganyan ba? Hello? Hello. Kumusta ka? Pwede na yun, yung kakantahan mo. Oh, Kanta ka ng yung kanta na. Parang si Bro Rico ba si Astra? Parang hindi Kuya Makoy. Parang nandyan lang yan. buwang araw na. Ay, sorry. Saan na yung Yung connector ko pala. Saan na yung baksit mo? Ang ino ko sa'yo. Ikaw nag-lipit. Sabi mo, di mo na to, Pwede ah. kasi yung connector. Gagamitin ko na itong baby tayo. Nakasaksak nito para malinaw. Ano ba yun dito? Gitna? Hindi yung parang... Dito. Yan ba yun? Parang jack yun eh. Jack. Tapos, ikukunik mo dito o dito sa baba. Yung transmitter. Five viewers, hello. Ano daw?
May ano. Kuya Born. Sabihin ko ba kung sino si Astra? Sabi ni Kuya Rodney. Sabihin mo na Kuya Born. Pambihira ka, Astra, ikaw pala si Virgin. Yan, madaming Yan, pangalan si yan. Astra, si Virgin. Siya lang din yan. Sino Si, pa ba? ano ata, si Kuya Ruel Juliano, nasa Pilipinas eh. Ayun kung siya pala si Kuya Rowell. Yun. Mm. Hindi na pumapasok sa live natin. Eh, nasa bakasyon naman pala kasi. Kasi may mga upload siya eh. Nasa Pilipinas siya. Ruel Juliano. Sa Virgin. Ito, wala nang tempered man. Wala na yung team. Ay, mayroon to. Ito lang yung may tempered. Kaya pala nawawala yun eh. Mm. Kaya nawawala kasi isa-isang account lang kuya. Ang ino-open. Sino? Ayun, pag inopen yung Virgin, yung Astra, Hindi, mawawala. ito. Si Kuya Ruel. Kaya pala nawala. Ah, Hindi ko lang alam po kuya mo, wala po sabi. Pero nung nakaraan kasi nakita ko sa FB na ano, galing siya sa Ninoy Aquino. Tapos sa gabi naman nakita ko rin may post siya na ano, nag-video okay. Nakita ko na si Kuya Ruel Juliano. Nasa Pinas siya. Kaya di ba wala sa mga comment section pag nagla-live. Hindi ko po alam kung baka pumunta sa Kamsor. Oh! Charger! Nakalimutan natin mga charger. parang sira yung nabili natin. Oh. Sira. Kaya pala ito apat 50. Tulad niya ng sa akin. Nabili mo sa hindi. Lupa. Hindi, dapat kaya parang ka ito, nagpili ka. Basta mo sa nandinampot. Hindi ka nagpili. Gusto ito ba ba? Oh. Hindi mo naman silong. Nga mo naman, nagbabalik mo. Yata pupunta ng Kamsor. For viewers, Astra. Ako lang to, Sir Mako, yung Virgin noon hanggang ngayon, pasaway pa rin. Hindi ata mahulaan Kuya Mako yung sino to eh. Eh, mahulaan mo yung Kuya Mako. Astra. Sabihin mo na kasi kuya ko. Si Kuya Papi, wala si Kuya Papi. Baka tulog niya Kuya Papi. Hindi ba kasaan? Kasi nakalive din pala siya. Di baka tulog kasi anong oras na. Hello Ate Ching. Nakasilent ata Ate Ching. Hindi gusto madaling araw nakapasama na. Tulog na sila kamo. Baka mo alas 11? 11 or 10? Ano sila ngayon? Lawod na. 10 oras na ng gabi sa kanila. Tahimik lang ako dito para hindi sa tanong sasabihin ko. Sabihin mo na. Sabihin mo na kaya ako. Sabihin mo na yung kinikimkim mo. Di ba Kuya Board? Magpakatotoo ka. Magpakatotoo ka. Nalilito kasi si Kuya Makoy eh.
Abangan bukas yung vlog. Yung vlog bukas. Virgin, hindi ka pa rin nagbabago, pasaway ka rin ng konti, sabi ni Kuya Makoy. Ay, nakalibatan si Kuya Dani. Kuya Dani, si Kuya Noli pa rin, nakalive. Bahala siya manghula buto rin. Bakit mo din raw? Mahalata ka tuloy. Mahalata tuloy ko sa Asta. Nakikibro pa yun. Nakikibro. Tawa si Kuya Burn. Nakikibro pa eh. Parang Pumasok si Astra. Pag pumasok yan si Aramina, saka si may isang yung pasok ka nga rin dito Kapal Mox. Kapal Mox, pasok ka nga. Yan. Sino daw si Kapal Mox, sabi ni Ami. Buti si Kuya Benji, maraming account, yung mga iba, puro mga Benji talaga. Oo pala yung Masarap magpasaway Sir Makoy, basta virgin. Patay na yun, Jason. Patay na pala si Kapal Mox. Wala na pala si Kapal Mox. Mayapa na ba? Kapal Mox. Dapat sa mga nagdudulas. Ha? Hindi nagdudulas. Yung salamin mo na bago. Pero maganda rin gamitin. Magaan. Mataas nga nila kung nagtatas yung may agrado na yun. Nagdagdag ng Sabi ko, 25. kurang. Nasabi ko, kurang. Kaisip ko talaga. Diba, Padalugin mo kasi. di tumas yung tumas yung grado ng salamin niya. Kaya sabi, nagtanong ako dun sa matanda dun sa doktor, kasi doktor siya. Akala ko ako, dok, pag gumamit ng salamin, magagamot yung mata, bababa yung grado. Bababa raw yan. Pag nabawasan mo yung Sir Makoy, virgin ka rin ba? Bawasan mo raw yung gadget. Kasi pag hindi yung bawasan yung gadget, tataas yun. Ano ba ganito? Oo. Ang to sabi ko Sabi ko, doktor. 75 na. 15, nagdagdag na nga 25. Pero sabi ko, sabi ng matanda, maayos pa daw yan. Ano? Hello sa 5 viewers. Hindi ko alam ba talaga gusto mo. Hanapin pa yung gaangan yung pinagkakit. Makapilapin sana. Sa bagatan ni Ate. Hello! Ako sana makapulot sa araw ko. Tigat ko nga nito magkikilo pa kami na balo. Tilo! Bakit mo naman natanong, virgin? Hello, Tilo! Ano, kamusta Tilo? Yung mo? Kamusta yung module mo? Kamusta ka na kuya, sabi ni Tilo? Ito naman Tilo, at pauwi na kami Tilo. See you. See you Tilo. Di mo naman sinabihan yung kapatid mo, nadala ko sana yung diploma mo. Wala na, pauwi na kami. Okay lang. Sabi ni Tilo. Dadalhin ko sana. Sabi ko sa iyo, ipalala mo ng kapatid mo sana, tapos ako na lang magbayad. Hello Tilo, kamusta? Virgin ka ba? Sabi ni Astra.
Yun na eh, papalaman. Eh, paano na lang, JNT. Oo, padala sa Bicol. Kasi dito sana mura. Oo. Pag Bicol na iba GN to, lalong mahal yun. Asan ka tilo ngayon tilo? Pero nakakagawa ka nung ano, module mo. Ay, bukas pala tilo. Face to face nyo bukas. Sabado. Alam mo, may GC naman yun sila. Ayaw nga, may gisa naman pala to sila. Basta halimbawa, kuha mo yung module mo, kaya Oo. hindi. Ang ano mo lang, pag, syempre may nagtatrabaho ka eh. Pag hindi mo nakuha, ikunin mo sa isang araw. Pero ano, huwag ka lang matatambakan. Mahirapan ka pag natambakan ka ng susulatin. Tatama din ka niyan pag natambakan ka. Kaya mag-ano ka maglaan ka ng oras sa module. Dapat may araw ka talaga na ano, para sa module lang. Mahirap yan. 7 viewers. Astra. Sino ko yung masama bang magtanong? Sabi ni Astra. Kuya Astra. Kuya ba ate? Kuya yan, sila kuya. Kasi nakikibro. Hmm. Galing mo tanong lahat. Ano mag-contact? Bigyan ng spam. Ang ulat sa naman. Hello sa 7 viewers, 7 viewers, hello po sa inyo lahat. Comment na po kayo. Sama na kayo sa kwentuhan. Sunod na live nito sa Bicol. Ba't daw ba itong cellphone mo? Na, 20%. Yan. Hindi naman baka maktuhan ka ng White Virgin. Sabi ni Kuya McCoy. Kuya McCoy. Tulog sa 6. Sana yun. Subukan mo asumbulin yan. Yung mic. Para ready na. Ready? Hmm? Ito. Sinama mo dito? Ito ba? Pwede ko ba? Tulid lo, iko bag. Udah, sudah na pala na. Alin? Kita na pabay ko nila udah. Udah. Ito. Nilagyan mo mo dito cookies. Baka maduro. Kasimbulin nga natin yung mic. Para ready na. Nilagayan pa siya. Oh. Sino ba yan? Si Sir Makoy, malaking tao ba yan? Si Kuya McCoy.
Ito pa rin, ma? Ma? Adi ah? Ito yun, ma? Ito? Sure? Sure ka? Asimbolin natin. Mag-asimbol tayo. Tapos ito dito. Kakabit. Pwede pala ito mga kinikilit. Okay. Sasaksak mo sa ano? Pwede pala itong ikiklip ba da? Oo, ang talaga yan. Sa gilid mo na lang para pag may ilaw pa, pwede yung taas. Kaya nga, dito na muna. Try natin. 10 viewers, hello. Huli ka bro, Makoy. May Astra ka na pala dyan. Ha? Hello sa 10 viewers. Ulit-balik natin ito. Tapos, dito. Kahit magkabaliktad ma. Sa gitna. Dito. Oo. Diba? Hello sa Chen. Uy, ang dami natin. Ang dami. Nasaan yung gamot ko? Ganyan. Ipipintrahin ko. Ma. Ganito. Oo. Long press. Long press. Asan yung gamot ko? Subok, subok. Gamot, anong gamot? Ipipintrahin. Ay, ayan na nga si Ate Sarah. Hello, Ate Sarah. Hello, Ate Sarah. Hello, love, love. Sabi ni Ate Sarah. Pauwi na kami, Ate Sarah. Pauli na kami Ate Sarah. At makapigpadara. Basta di sa nakunusa. Ano to dito? Kiss. Ah, si Kuya Roy pala, pwede pang umabol. Kung magpapadalawa sa akin, huwag lang yung kiss. Ba't ayaw? Ay, kiss lang. Mali. Si Ate Sarah. Nagkakape Kuya Love Love. It's 7:33 a.m. Hello, Love Love morning. Musta nag-breakfast ka na? Try natin. Yo. Hello. Hello. Ayan. At naka-try lang natin ito. Try. Welcome to my vlog. Welcome to my vlog daw. Welcome to my vlog. Today's video is we're packing our things. We're going home. It's English been a yarn? while. English yarn. Basahan mo. It's been a while. Saan naka-live tayo? Nandyan sila. Sino gusto magpa-shoutout dyan? Habang naka-live tayo. Dito, hello. Sabi ni Ate Sarah. Ingat kayo sa biyahe niyo po. Thank you, Ate Salamat. Sarah. Sus, huli talaga. Binati. Okay, love, love. Enjoy your breakfast. Sabi ni Kuya Ho. Uda na muna ako padara. God bless. Kala ko may papadala ka. Wala ko magpapadala ka, Ate Sarah, ng ano. Sabi ko kay Kuya Roy, kasi sabi ko kay Kuya Roy, magpapadala daw. Hindi ko lang bro, burn. Huwag Ay, lang oo nga pala ako- si Kuya Roy. Huwag magpadala ng kiss. Kung sino man po may... Papadala. Kung sino man po ang may Kay Kuya Born, baka magpadala ka Kuya Born. Oo, kung sino man po ang Huwag lang nakakilala Kuya Born kay... kiss. Kung sino man po ang nakakilala kay Kuya Roy, ipagbigay po alam na 5:30 kami aalis ng Cubao.
At kay Kuya Rene, shout out. Nandyan si Kuya Rene. Pwede naman niya kami salubungin sa Alabang. Kasi alam ko kasi may papadala siya eh. Pero di ko alam kung tuloy pa ba. Ay, naka-ready na yung gamit. Ano. Hindi pa tayo nakapag-update. Ito. Hindi tayo nakapag-update kay Kuya Roy eh. Kung ano ba. Yan. Gagamot mag-ano muna. Repacking si Ami. Bawal yan. Repack ka. Asin. Aking sabi. Asin po yan. Asin. Gagawa siya ng gamot para may baon kami. Para pag Ay, tito, sa typing lang nahuli. Kumusta naman ang tito niyan? Sabi ni Ate Sarah. papalamigin namin to para pag stock over. Dapat ako na muna ang padalhan. Sabi ni Ate Sarah. Ay, si Kuya Rene. Hello, pwede Kuya siyang Rene. maghugas. Silent Shoutout kay muna. Kuya Rene. Silent muna. Naka-live na, naka-vlog pa. Alam sa 7. Ay, natatapon. Baking soda. Ayun o. Wait lang. Bro, Makoy, san ka na? Wala na si Astra. Wala ka na rin. May Astra ka na pala. Bro, Makoy, ha? Sabi ni Kuya ho. Mamamatay na, tita. Sabi ni Try Kuya natin Boy. makung rinig yung ugong na electric fan. Parang wala, no? Wala. Pinulay mo ba? Tingnan natin. Hanggang doon sa Bicol, try natin. Grabe ka naman, Kuya Bern, no? Sabi niya, nangumusta si Ate Sarah. Sabi niya, eto, mamamatay. Ay, bangga pala. Sa baba pala mo. Padalhan niyo ako ng piyaya at hopya. Hopya lang, Ate Sarah. May dala kami. Wala kaming piyaya. Abangan nyo na lang kung kanina mapupunta Masarap yung piyaya kaso may nabibilhin kasing matamis. Medyo nakakaumay pag matamis. pasalubong namin na ano. Bro, Bern, wag naman. Sabi ni Kuya Ho. Ano yung piyaya love? Sabi ni Kuya Ho. Ayan na naman, tito. Di ka na nagpupuyat. Ga, bro. Shout out. Ano? Sa'yo ko pamana. Lahat ng gamit ko dito, bro Ho. Kunin mo na lang. Bilog yung boses mo. Ay, Kuya Marlon. Ayan si Kuya Marlon. Hello, Kuya Marlon. Ay, si Ate Gian. Hello, Ate Gian. Hello, Ate Jean. Walang Ate Gian. Hindi makatulog lagi, tita, binabangungot. Sabi ni Kuya Bern. Ayan, at bukas nasa Bicol na kami. At pabalik na naman tayo pa project. Pero ayusin ko muna dun sa tindahan bago ko Hihiram na lang ako ng gamit na yan, tito. balik ng pabay project. Sara. Loko ka, bro, Bern. Wag sa kana. Sabi ni Kuya Ho. Bilog Hello, mo, Ate ah. Ana and Kuya Jason. Hello, Ma'am J.A. Mega love shoutout. Sabi ni Kuya Ho. Si Kuya Bern, masyadong ano to si Kuya Bern. Bakit ang sabi? Masyado ka na, Kuya Bern, ha? Ang sabi ni Kuya Bern? Kuya, lablab pag nakauwi ako, Pinas, message kita, mag-as ako sa'yo saan pwede mag-try ng firing baga. Sabi ni Ate Sarah. Ayan si Miss Kuya. me, hi! Sabi natin Chia. Sino nagsabi? Si Ate Sarah. Ano daw? Magpa-firing. Bro Rene at Gian. Sabi Firing? ko, Sabay ka kay Kuya Born. Kasi may ano si Kuya Born sa ano eh. Sa Albay. Kailangan mo na talaga at Kuya Bern talagang umuwi eh. Kailangan mo na umuwi na Tatakin mo si Kuya Born, sabay kayo. Bro Marlon, sabi na Kuya Bern. Opo, Ate Gian, uwi na po kami. Maya-maya po, mga... Magpo-4, alis na kami dito. Hindi tayo pwede magpo-format. Kasi daw sa bano.
Ba't pinalamig mo na yun? Wag mo. Mag-ano pa yan. Uwi na kayo, sabi natin yun. Bro Bern, ayos lang, silent muna. Kuya Bern, wag mo, palakas ng palakas ka, Kuya Bern. When electric fan. Oo, walang ugong siya. Meron naman doon. May konti. Ayan. Ingat po kayo sa pag-uwi. Sabi natin, Gian. Thank you, Ate Gian. Ayan o. Diyan sa Karingal, lablab next year ka pa naman uuwi. Sabi ni Kuya Ho. Uy, Tito, baka natulog ka naman nabusog. Kaya kay binabangungot ko. Sabi ni Ate Sarah. Hello, Ma'am Gian. Sabi ni Kuya Marlon. Miss Gian, hello. Hello sa 13. Ang dami na natin, no? Sir Marlon, May- nag-love sa shout ano, out. sa Sabi ano ni mo? Ate Gian. Hali sa radi. Sa pag-DGI. Apo GGI. Mamaya, tapos malindigo baka makalimutan. Patayin mo. Ito. Baka maunod yan. Full charge. Tapos ito. Ay, shucks. So, Hindi na nga nakain kita. Parang may naalala ko dun sa Aisha. Sabi ni Kuya Boy. Aisha. Tapos po, Kailangan mo na talaga Kuya Boy ng unwind. Ma, wala itong sorry. Ano yun? Ito na Yung itim yan. Ito na alin. Wala. Andun yun sa bag. Wala. Nasa bulsa. Bulsa. May bulsa yan. 2 bulsa. Nandiyan yung magnet. Sa kabila. At kabilaan mo. Ay, gabi. Ito ba? Kakainin mo ba ito? Oo. Lagyan mo sa mabilis ng yung mga Ano nga dito? ingat-ingatin na biyahe. Hello, sa 9. Sino pa ba? Saan ang Karingal? Libre ba ganyan, Kuya Lablab? Sabi ni Ate Sarah. Out mo na pa rin, Jason, sabi ni Kuya Rene. Sige, Kuya Sige Rene. kuya rin eh. Ate Sarah, may ipapasuyo nga ako kay Ate Sarah. Dito need mo ng unwind talaga at tagapag-alaga yung stricta dapat. Yan talaga, Kuya. Ay, tama yun, Ate Sarah. Gusto mo Ate Sarah, ikaw na lang mag-alaga kay kuya. Tito at tita? May 87 na Gcash mo rin yan. Ha? 87. Hindi mo kabisado number 2. Bada lang. Asa mo yung Ano Ate Sarah? Ano yun, ate host? Si Kuya Roy kasi hindi ko alam kung may papadala pa siya. Ikaw na lang ka kung mag-alaga kay Kuya Boy. Patanong na ate Sarah kung tuloy pa ba siya. 4587. Yan ang may sabi si Kuya Boy. Ano ba? Wait. Ay, English kasi. Ayan na. Isa lang magpapagaling sa akin, Ami. Kasi Ate Sarah, ano yan eh. Marunong sa gamot. Kapag ako ang nag-alaga kay Tito, di ako stricta kasi dragon man ako talaga. Ano Kuya Boy? Payag ka na Kuya Boy. Pumayag ka na, kuya. Kailangan ng pangalawa. Si Ate Sarah na mag-alaga sa'yo Kuya Boy. Masaya siya. Wag kang pumayag na hindi ka maging masaya, kuya. Dapat masaya ka din. Wag mo pakitang natatalo ka. Charot. Nag-chat ako ate host. Sige ate Sarah, thank you. Kasi ano niya, kasi di ba nagsabi siya nung nakaraan na may ipapadala siya.
Eh, Di tinanong ko ano, sabi niya din na kasi kulang pa daw. oo. Nasabi ko sa kanya, wag lang kakapis yung padala mo. Tawa si Kuya rin. Sa pangalawang kampo ng PNP sa Quezon City, Lablab, pag may kakilala siguro pwede yon. Ang pagkakaalam ko, sabi ni Kuya, mabubuhay ba ang naghihingalo na sa akin? Basahin mo nga, Kuya Bern, oh. Ah, okay. Ay, Tawa si Kuya Bern. Yung naghihinga, no? Kami si Sinami na. ha? Nagsundo ako kanina sa singkilip. Ah, okay, Kuya Lablab, may nagtanong na ako niyan. Mahal ang bayad, malayo pa. Check mo muna. Doon mag-ate Sara sa Check PNP. mo daw. Pwede yon. Di, sa mga ganyan kasi may dapat may kakilala ka. Agko, sabi na na. May kakilala ka. Kasi yung lolo ko, kaya yung nakapag-firing doon kasi yung tito ko nandun. Naka-assign. May retired na yun ngayon. Si Kuya Bern, may alam sa Legazpi. Sa Legazpi? Hmm. Ano ganda dyan sa Legazpi? Pag uwi nga, Nagdadaanan ba yung Pag- Sorsogon ng Legazpi? di, una yung susugon. Buti sa banda. Ikaw, taga-Bicol ka, di mo alam. Eh, iba yung way natin. Eh. Dadaan ng Legazpi pag pahorsugon ka. Restricta ako lalo kapag aari ako. Ah. Yan na Kuya Bern. Good. You know what I mean. You know what we mean. You know? Tapos sabay na kayo umuwi. Firing na dun sa ano, Legazpi Kuya Yan. Bern. Yan. Hmm. Parang pwede. Kailangan mo maging ano. Metro pa kasi Kuya Bern dyan, Legazpi. ah, Sabi niya sa akin nung nakaraan, sama daw kami. Sama daw kami dun sa Legazpi. Doon daw kami tumutok. Sama na kami dalawa ni Ate Sara. kapag dito ang aalagaan ko yan kung di kakain at iinom ng gamot. Ay, Italy daw niya. Pwede, Ate Sara, yung ginagawa sa mga bata pag ayaw uminom, hinahawakan yung kamay, tsaka yung paa. Sabi niyang pasin mo. Kaya talaga, strict na talaga ang mag-alaga ito kay Kuya Bern. Eh. Kasi sa patita magician, magaling kung mawala. Nawawala pa na. Hindi ka makawala, Kuya. Oo. Hindi ka nakakawala Pag eh. yung matulog, lagyan. Pag di natulog, lagyan kuglo ang mata. Ganang tanghali pa rin dito. Ay, si Kuya Alfredo. Hello, Kuya. Halo Kuya Alfredo Lipa. 12 viewers, hello. Stricta ako number 1. Sabi ni Ate Sara, oo nga, kaya nga gumagaling yung ano natin. Saan yung lablab? Sabi ni Kuya. 13 hello. Hello. Sabi. Hindi na talaga makakawala doon, Ami, kasi ayaw ko kumawala. Buhay ko yun. Hindi, Kuya Bern, kailangan mo nang kumawala. Kasi naaagrabiyado ka na. Pag tingin mo, agrabyado ka na. Parang ano ba yan? Ikaw. Piliin mo na yung sarili mo. Ang ligaya ko. Pinapahirapan mo yung sarili mo, Kuya eh. Ano? Kailangan magising ka Gusto na ko sana man yan. sa bangungot. Matry Kuya. Gusto ko, Kuya. sana matry, Kuya Host, at least isang beses. Maganda, maganda. Pag matry mo yan, Alin? yung magputok. Sambuanga, Kuya Labla. Mhm. Gusto niya matry. Pwede ba yun sa tao? Ate Sara, pwede sa tao? Ami, ganda ng salamin mo. Ay, thank you, Kuya Alfredo. Bagong Salamin salamin. la. Sa Bagong salamin yan.
Salamin lang si Kuya Alfredo. Pag di salamin. pa siya mag-ano sa ano, gadget, lalong tataas at tataas yan. Ano na to yung salamin niya, ito na talaga yung panlaban sa ano, nagsisilpon. Kasi kulay blue na yan. Di ba? Masakit sa bulsa. Hindi naman, naman nagre-reflect yung ano mo sa cellphone. Naging manifest ko yan mula nung nandito ako. Lagi ako pinapanood yan. Galing. Pero, siyempre kasama ka na. Hinabalik ko yung Alfredo. Thank you. Nagtampo. Ako din bro, Hok, turuan mo nga ako bumaril. Ang tao. Tama yan, Kuya Bal. Sama mo nga Kuya Bon si Ate Sara pag uwi mo. Oo. Kasi mas malapit yun eh. Sorsogon, Kuya. Mali. Legazpi. Makakalimutan mo ang lahat-lahat sa Sorsogon, Kuya Bal. Huwag sa tao, pabayaan kung mahirapan siya, mag-firing sa sarili niya. Basta may kakilala ka lablab, okay yun. Saka isabay mo ang pag nag-firing bag. Pag may kakilala talaga, pwede. Doon kasi yung isa kong cellphone, may video ko nun. Nung time baga nagpapacheck up tayo, nandito kayo. Bro, Hok, meron ka ng Kasi baka magulat ka. Ate Sara, nakakagulat yung pag Bro first burn time. pala. Pag first May time mo, baril baka pa magulat ka. Dapat magamit ka ng air flag. Di ba malakas yan? Pag Ang lakas ginanyan niyan. mo, parang magaganyan. Tapos lalong lalakas yan, yung impact niyan. Kasi ano, kabilaan pader yan eh. Lakas talaga niyan. Basta lagi lang ano, nasa labas yung finger sa ano, trigger. Kaya pag hawak, wag itututok, dapat pababa. Pag ko, yung dyan. Ito, Kung ano yung dyan. dapat pababa lagi yung hawak. Pro burn pala, i-push ko yan, check kung nga, check ang sa pili. Oo nga, Ate Sara, sa pili. Kung may kakilala ka dyan. Tapos kaya ba? Yan ang nakuha sa puyat. Wrong name na nalagay ko. Lahat ata kayo mga puyat eh. Matulog naman kasi yung kambal mo. Matulog naman kasi. Ilang kambal man. Tulog daw kayo. Parang natutulog din si Kuya Born. Parang, hindi, galing sa ano, sa Nagmigero. Patulog pa lang yan. Nagpupuyat. Parang gusto ko kot-kotin ang kati-kati. Huwag. Ang dumi na ng ano, dito sa labas. 6 viewers, hello. Kulang sa tulog, kulang sa tulog. Shoutout kila Kuya Jaime. Kila Kuya Ruben. Shoutout pala kay ano, Kila Kuya Benji. kay sa Bombay natin kausap mo. Ang nakaraan. Ano yun pangalan mo? Si Gulsamar. Hmm. Bombay. Sila Tiching, sila Ma'am Maria J. Ay, oo nga, si... Shoutout sa inyo. Wala pa si Ninang mo, Kuya Bern. Wala pa si Ninang Ma'am Maria J natin. Church mo. Nag-live lang kami bagya para makapagpaalam din kami na ano, uwi na. Idlip lang. Puro idlip na nga lang ang tulong nila. Asan yung charger? Nandito, dito. Ayan. Ano? Oo nga, amin, nasarapan sa bakasyon. Kasi di ba nung nakaraan yung ano niya, 1 month, Sino? si Ma'am Maria J. Ay, oo. Yun yung last ano niya, 1 month. Susulitin niya yung bakasyon. Ingat kayo sa biyahe, happy man nun ni baby girl.
Opo nga, di na nga daw makatulog Ate Sara. Naaawa na nga yung mga lola-lolo Kagabi doon. nga nagtanong, tumawag. Nagtanong, Papa sabi niyo, uuwi na kayo. Hindi na daw Ang mapakali. alam niya, ngayon kami darating. Tapos sinabihan ko pa na ano, hindi kami natuloy. Nakausap Malapit na daw yung birthday. Sa August 15 Ate August Sara. 15. Malapit na talaga. Nagpaplano ko magpa-aurora sa uso ba ka na to. Sorry, 11. Pasasalamat ko, ano, Excited. naging okay sa opera niya. Pero pinag-anuan ko pa. Kahit Pinagbabudgetan pa. Pag walang maipon na ano pang budget, yung birthday lang muna yung ano ko. Ito tuloy. magsimba na lang. Saka na lang siguro yung pasasalamat dun sa pag-opera kay Ami. Simba-simba na lang Ate Sara. Mura lang naman yun, papadasal. Salamat like okay Ate yung... sa lahat ako, sa 1,000. Hindi, hindi ah. Kala ko 1,000. Dapat nga walang bayad yan kasi... Hindi, syempre, ano din. Pang... Tumanggap na ba ng bayad yung Panginoon? Hindi, yung nagdadasal kasi syempre may ginagawa din niya. Sige, message na lang ako pang cake niya. Pinangako ko yun eh. Ay, sabi, hindi, nakalimutan niya Ate Sara. Yun yung inaano namin pag nagba-birthday siya. Yung mga birthday, parang kahit cake lang. Simple na. Yung ano, parang na-appreciate kasi yung birthday pag may cake, di ba? Kami kahit nung nakaraan na ano, walang handa. Ay, may handa naman kahit paano, pero yung cake talaga ang pinag-ano namin. Kasi yung mga bata tuwan-tuwa pag may cake eh. Magpadasal na muna kapag di pa makapa-aurora. Yun nga, Oo. yun po Ate Sara. Ano. Success yung ano yung dalawang opera eh. Yung doktor nga kahapon, masaya yung doktor. Kasi Kasi pag silip, ay barado talaga. Okay na okay daw. Success yung opera niya. samahan mo na ng lechon tita. Si Kuya Bern naman. once a year lang yan, kaya kahit konti pagkaya Pagkaya sige. sige. O Ate Sara, pag ano talaga namin, yun yung hindi namin nawawala yung cake talaga. Kasi ito ang tuwa May yung tag 200 nga na cake. Eh. Oo, may, yung ano, limang taon niya, yun. Yung tag 200, basta ang ano namin, yung may nagbablow ng candles siya. Pwede nga magsaing ka, tapos tutungin mo yung ilalim. Tutaklok ka. Dito, balat pa lang, afford ko lechon. Balat ang lechon. Pwede naman lechon manok. Kami na lang ang bahala. Ano daw? Or kayang-kaya tita yung lechon. Kami na bahala ng Kuya Bern. Lechon Uling. manok. Yung uling pa lang yan. Libo na. Di kaya namin yung lechon manok. Mang inasal. O, tuwa yun sa ano, lechon. Mas favorite ka nga yung mang inasal kaysa sa ano, Jollibee. Minsan kaya ano din namin gagala pag uwi. Para malibang naman. Diyan lang sa Iriga Ate Sara, malapit lang. Ayusin ko muna, maglinis ako doon sa tindahan. Lechon manok, kayang-kaya. Tapos igala yung bata. Sabi ni Ate Sara. Duty sa gabi, bro. Hok, pagdating ng umaga, 5 a.m. or 6 a.m. Papadalagan Ayan na tama may sa nakalive na namin. kaya gusto ko burahin yung whitey, hindi yung channel ko. Pagkapulan ng gusto. Sabi, ay, puyat-puyat nga. Pwede naman yung Kuya Hawk, wag ka na muna. Alimbawa, pag may naka-live, wag ka muna mag-tune in. Itulog mo muna. I-ano mo na lang. Hindi mo titiis makipagmarites dyan. Alam mo may naka-live. Tama si Kuya Siya nga Bern. yung nangunguna eh. Siya nga yung nangunguna. Lagi siguro yan si Kuya kung nakaabang. Kuya Love, Nag-pop up. baka siguro ang lakas ng notification nito. Kuya Love, pahinga din naman. Ay dati nangunguna si Kuya Rene. Tapos nawala si Kuya Rene, si Kuya Benji. Pero nandyan, naging nakaselling viewer si Kuya Rene. Kuya Benji ngayon si Kuya. Yan na naman si Bro Hawk. Burn. Pang lechon manok pa lang kaya tito, sabi ni Ate Sara. Kuya. Burn. Yan, nagagawa ng puyat. Saan ito yung meal pa?
Gagawa ng puyat. Di ako magpahinga lablab ba. Abutin ko na, wait lang. Abutin ko pa yung ng 199 years. Dito naman kuya, naka-duty ngayon. Nasa Manila ka pa ngayon kuya. Wala sa Zamboanga pa. Pero taga-ano talaga siya, yung gano'n. Hindi ako. Hindi ko alam. Yung pinsan ko pala, di na pala nagtuloy. Sabi niya sa akin, baka nagbibiro lang yun. Kasi haba na nga ng bigote. No. Yung sabi ko nag-schooling ng Ranger, nasa Sorsogon daw siya ngayon eh. Baka di na talaga tumuloy. Hindi, kasi kung hindi yung Scout Ranger, kung di siya nagtuloy, dapat tanggal na yung balbas. Hanggang dito na yung balbas oh. Nakakakawin Tapos niya lang. 15 days daw, kakababa lang nila, 15 days daw sila sa bukid. Ay, si Ate Margie. Hello, Ate Margie. Baka nagbibiro lang yun. Ayaw lang magsabi ng totoo. Hindi yun sa'yo magbibiro. Yun na, nakapagtataka, bawal din sa kanila eh. Nakakababaan niya lang. 15 days daw sila sa bukid, sa Sorsogon. Miss me, hello, sabi natin Margie. Nandito Pambihira, yung nalilito balbas, oh. na ako, Vern. Mas mahaba pa doon sa balbas mo dati. Dalawa kasi pinipindot ko na sipi, yung isa sa kabila, yung isa dito. Huli. Nandun ata si ano, Kakak, sabi natin Margie. Kuya Vern, hello. Ate kakak, sabi ko yan. yan malapit na tayong maya-maya. Maliko na kami para, kasi dati din kami ni Bayaw dyan sa labas. May lakad din si Bayaw, magkaano. Mag-tricycle na lang tayo dun sa kabila. Dito tayo. Ayoko talaga dito. Kasi, Yung sakit sa magbukan. Gato, ato ba yung gato? SM. Tumakit mo siya. ano mo sabihin nini? Ay, gato. Sa didi. Pagbaba sa tricycle din kami. Pwede ka magbukan. Sarap ako man, sana kaya sabi. Tricycle ko, no? May tricycle sa napan sa to. Paluwa sa isim tayo ko ng barato. Sa didi. Isipan mo kami. Ito ko rami. Ito nito motor ko. Nagroyo na kayong nagluwas po pa yun. Ano naglawas ka mo? Yung motor nga nini. Ito nito motor ko. Bano. Malo ikaw, May mahal. sono ka mong darwa akong agi ko. Mahal nga na eh. Mahal, 200. Ano sa kayo nyo papuntang Cubao? Mag-grab po kami. Mag-grab Mag-grab. kuya. Kasi pag dito kasi makakadalawang sakay kami tapos Hmm. tatawid pa po kasi ng Kasi overpass. yung grab doon mismo Ano sa yung ano. Puro paano? Doon mismo sa Superlens. Kaya mag-grab. Diyan tayo sa dati Grab. kasi diyan madali. Madali diyan ma-pick up. Yung asan. Tumpay ka daw. Kasi nga, So kaya mo agiyan nga ni kasi no. Inasabihan ko. nakakalito na pati utak, kamay, mata, ulo, nalilito, pambihira. Yung pahinga. Wala ka pa kasing tulog, Kuya Hawk. Oo. Lang kung ipulanin mo sa sipon. Kuya Alfredo. So, tanong ko lang kailan uwi niyo sa Bicol. Ngayon na po Kuya Alfredo. Mamaya po yung Ngayon na mismo. biyahe. Maya-maya mag-out kami, maliligo. Tapos nakaano na kami, naka-reservation. Nag-message na ako sa Superlines. 5:30 yung alis. 5:30 yung alis. Sakto yan. Doon kami mismo bababa sa harap ng bahay. Tapos ayusin ko muna tindahan. Tapos magbukas ako ng tindahan. Pag okay na doon, pasok ako doon sa pabahay para makahabol kasi malapit na cut off. Para makahabol. Pitsa o no, cut off na. Para makaipon-ipon, may pang budget na naman sa 2 buwan man yung 2 buwan man yung follow-up check-up kaya makakaipon-ipon pa ako. Kaya di na yan ganong magastos tulad noon. Ano lang naman pamasahe. Saka gamot kung may resita. Yun lang naman mga gastos na. Tapos mabilis tayo makauwi. Tsaka Paka-check up niyan, uwi ka agad niyan. Di na tulad sunod dati. is, na lang, baka yearly na daw. Yung Okay, sige, ingat kayo sa biyahe. Opo, salamat po kayo Alfredo. Kayo din po, ingat din po kayo. yung doktor kasi, nagsisimula pa lang ako, ay bago pa lang ako maoperahan, sabi na yun na maintenance, may maintenance na yung ilong ko. Tapos, kung sakaling gumaling man siya, Ano daw? magi-yearly pa. Dito,
Nasa 30 ano? Hindi. O 30. May 30 na Kuya Born. Pero habol yan. Pag makauwi po ako, habol yan. Baka na. Kasi bagsak talaga yung ano dito. Bagsak yung... Pero okay. Nag-gigrin siya. Pero salamat sa mga nanonood. Kaso di tulad nung nasa Bicol tayo na nakaka-upload ako ng 3, 4. Eh dito talaga yung upload ko 2. Pero kung maraming upload din sana, maganda rin. Kasi yung upload ko dito, araw-araw may pumapasok sa akin na 2, $2. May $2, oo. $1. Oo, Ganun sa lang. isang vlog. Sa isang vlog. May ano na ako, 30. O no, 4. Sabi ko nga, habulin ko kahit maka, ano man lang, maka Kailan bago mag-cut-off maka $100. $100 para Pag may walang 5K. 100, ay akala ko pag saktong 100, hindi pa rin kasi may tax, May pa. tax, that sumubra. Mga Pero pag- 120, may sahod ka niya. Pag 100 meron. Pag di yun, pag saktong 100 lang, wala. Kasi babawasan pa yun ng tax. Akala ko pag saktong 100, okay na yun. Di pa yun. O, dinagdagan tuloy ni Kuya Born. O para kalahati na lang. Siguro. Hindi ko alam ano sasabihin si Kuya Bern. Hindi, makahabol pag ano, Thank you, pag Kuya. uwi. Pag uwi. Pero habol naman yun, Sigurado Kuya. yan. Kulang sa Bakbakan tulog. ko yan ng ano. Kulang sa tulog, Kuya Laplap. Thank you, Kuya Ate Born. Sara. Thank you, Claps. Sabi ni Ate Sara. Kasi kaya naman ni Ami magbantay ng ano, tindahan. Thanks, Bro Bern. Sabi ni Kuya Hawk, love you daw. Mag-content ako, tapos pag ano, pag Sabado, di na ako papasok Sabado sa Linggo. Kasi yung labahan, siya na maglalaba nun. Thank you, Kuya Bern. Sabi ni Ate Margie. Oy. Ay. Si Kuya Bern talaga. nagagawa ng walang tulog. Diyos ko po. Ang dami mo nang isipin. Kaya nga, pag sabi nung doktor na ano, nagtanong kay Ami, nakauwi na ba kayo ng Bicol? Sabi namin, di pa. Naalala niya ako eh. Alam niya. O Sa sige, pauwiin ko kayo. Uwi kayo 2 buwan bakasyon. Sa dami ng pasyente niya, naalala pa Oo. talaga kami. 2 buwan kayo Yung magbakasyon. pagkakasabi niya, ano, nakauwi na kayo ng Bicol. Kaya natutuwa kami kasi naalala niya kami. Mm. Kasi sa halos araw-araw may inooperahan niya. Bibigyan ko kayo ng pansit pagbalik namin. Kasi mabait siya yung mag-ano. Laban lang tayo, Marunong laban lang Kuya mag-asikaso. Host, Ate Host. O, laban Masal- lang tayo, Ate Sara. Si Kuya Bern din, lumaban din. Masalubungan namin ng pansit yung pagbalik ng mga tao doon. Ate Margie, anong oras mag-live? Sabi ni Ate Sara. Kasi Ate Sara, Ate Margie. Yan, kunti na lang yan. Tapos baka sunod, mga yearly na. Kaya makakabido na kami ngayong piyesta. Magano tayo, magpupuyat. Oh. Back to, ano ulit? Maya daw, Back sabi to niya. normal. Oo, lablab natulog ako nung Miyerkules ng 6 a.m. Ang alarm ko 9 a.m. Kumain tapos 3 hours. ngayon nga tulog ulit. Kaya Makbal, hello kay Makbal. Nag-alarm daw siya ng 1 p.m. yun, YT Opo kayo Makbal. Uwi po kami ngayon. Opo kayo Makbal. Yan si Tito, magiging okay din yan. Sana nga Ate Sara, Aris-aris ano ma? makibaili ko. Oo, Pag nataon Ate Sara may ano, pag makauwi kayo. fiesta. Dati kasama nung isang taon, kasama namin sila nag-live. Magdamag sila. Magdamag. Bro, Mac, bilis tumalon. Hi, Simple Sara, Ate Margie, Kuya Hawk, Kuya Bern, Kuya Bern. sabi ni Kuya Macman. Tibay, Kuya Lablab. Tibay, nga tulog manok si Kuya Hawk. Pero sa 11 viewers sila Natulog ng 6, gumising ng 9. Tapos natulog ng 1. Diretso YT. Makabayle kami, Ate Ami Kuya Jason. Sige, sama mo si Ate Sara. Bro Makbal, sabi ni Kuya Born. Pag bako fiesta, mag-usad ako magbayle. Pwede, may video, may ano doon, may speaker. Malapit lang yung tugtugan doon.
Fiesta, Mr. and Mrs. So, may apat na ata yung sayawan kasi may youth night pa eh. Dun sa atin, pero mas maraming pag nagpista sa Malawag, mas marami sa kanilang okasyon. Sa atin, basketball lang. Sa Malawag, may basketball na, may, ano, Bulang. hindi, amateur, yung amateur kada Amateur. Sabado, tapos yung grand final, Ah. pag fiesta. Kada Sabado, sa atin, ano, Ay, si hello, Ate Marlene. Ano, Ate Marlene, padala ka ng pansit pagbalik namin. Sabi nga ni nanay, gusto mo raw magpadala ng pansit. Sabi ko, nung pagpunta namin dito, ay pwede naman ka ako magpadala sa amin, tapos kunin na lang ni Ate Marlene dun sa ano. Tapos May amateur. nahiya si nanay Shoni. Sabi ni Ate Sarah, Miss Gay, Bikini Open meron. Oh, mayroon. Minsan, Kuya Makbal, sa amin meron din. Hmm. Pero ano lang, gay. Mas masaya yung ano, pista nila kasi marami okasyon sa kanila. Meron din, Bikini Open. Ano yung tawag yun? Parang Salamat. contest Nagdala si Ate Irene, Erin. nakaraan. Nagdala na pala. Ate Marlene. Ayaw nga hello. pala kasi umuwi yung asawa ni Kuya Nuli. At Irene na pala ang pangalan. Oo, si Ate Erin. Hello, Ate Marlene, sabi ni Ate Sarah. Makisayaw tayo, Kuya Makbal, sabi ni Ate Margie. Kantura yan, Yung meron. kantora. Kaso Ate Sarah, yung kantura ngayon, hindi na katulad nung dati na pinapanood. Ngayon wala na. Okay naman Ate Marlene at uwi na po kami. 2 buwan kami magbakasyon na sa Bicol at success yung opera kay Ami. Yung eardrum niya na butas, sarado na po. Kaso Okay na, okay na. papagalingin, bawal pa rin maligo. Oo. Bawal maligo, pwedeng maligo, tatakpan lang. Swimming pala. Bawal lang mag-dive. Bawal mag-dive. Sa Queen ligo, of- walang problema. Queen of the night, sabi ni Ate Sarah. Dami sa kanila. Malayo pa sa atin, pag malapit lang, kung kailan malapit sa kang mag-okasyon. Nakakapanood ako dyan dati eh. Sa Malawag, nung dalaga ko. Sinasama ko nung pinsan ko. Sumasakay kami tricycle. Congrats, success Ingat, of wow, the good news. Opo, salamat Ate Marlene. Ate Margie, Ate Marlene. At nagbunga rin yung ano namin. Kaso nilalagyan ko pa ng cotton kasi Pinagtyagaan siya, araw-araw. nilalagyan, Ayun, kada buwan. nilalagyan ko pa siya ng cotton kasi dumudugo pa siya. Kasi tinanggal na yung nakapasak dito is kumapit siya. Pero sabi ng doktor, normal lang talaga kasi ano yun, 21 days na may pasak yung tenga ko. Kaya, pasintabi sa mga kumakain. Yun nga, may sumama kasing ano, kaya dumudugo talaga siya. Love. Nag-second runner man ako sa Queen of the Night year 2012. Oh? Ay, gayon. Ganda nga. Ay, hindi ako sumasali sa mga ganyan natin sa araw. Iya ako. Miss me, hi sabi ni Ate Marlene. 11 viewers hello. Taga-Malawagan, Ate Marlene. Nagamalawag Si Ate Miss Me. Tsaka si Ate Margie. Kain muna tayo bago maligo. Sige na muna. Pwede Ano, tayo pwede kumain. tayong ano? Habang naka-live, kumain tayo. Ito. Pakita natin yung ulam. Alam ko, kilalang kilala yan ni Kuya Bern, yung ulam natin. Ano sabi ni Kuya Bon? Alam, Bro, ho. salita yung Queen of the Night. Queen of the Night. Pwede Kuya Bern, ang tangkad mo pa naman. Ano yung height ni Kuya Bern? Siguro mga ano yan eh. 5'8"? Taas niyan. 5'8 ba? Baka 5'9". 5'9", 5'8". Scooter ata yan. Wala choice nun. Lahat ng kantora ay. Alam niyo po, Nagkakantora pala siya yung mga noon. kantora, pag kinukuha yan, mga ano yan, may tsura yan. Hindi. Ano daw? Pwede bro, Bern, wala bang Queen of the King. Sige na. Kain tayo, Sarap ng ulam namin Kuya Bon. pakita ko kay Kuya Ano Bern yan? yung Ano ulam yan? namin. Masarap? Alam ko kilalang niya yung Ano ulam yan? natin. Anong ulam mo? Ano yan? Sinanglaw? Sinangalaw. Sinanglaw. Saan din na kita?
Sinanglaw yung ulam namin. Binili ni Bayaw dun sa karinderya. Galikot sa namin, ano ko? Sa ano? Mag-inom nga ako ng mag-inom ako ng Diatabs. Pag bumabiyahe ko ng malayo, may inom akong Diatabs. Pero may mga si Kuya Bern kung alam mo. Alam niyan ni Kuya Born. Oo, sabi ko na eh. Yummy yan, sinanglaw, sabi ni Kuya Born. Pangmalakasan yan sa Ricamuan. Dito kami, Ate Marlene, sa ano? Santa Misa. Alam mo Kuya Bern, yung sinanglaw dito sa amin sa Santa Mesa diyan sa Morning Sun. Ano lang yun hanggang anong oras Hindi ko na alam. naubos na? Pakita 4 ko. lang. Ito, sinanglaw. Doon naman sa atin, sinanglay. Hindi sinanglaw. Ha? eh. No? Hindi man bagay yan. Ayan oh. Ayan kuya oh. Kulang ng sili oh. Oh. Ayan. Mm. Sinanglaw nga ni. Sinanglaw sa Bicol, sinanglay. Hindi ang sinanglay ka. Ano yun isda. Ayun kuya oh. Mm. Sarap pulutan. Umiinom kami. Ha? Sinanglaw. Ano naman? Sino ba hindi umiinom? Pares? Hindi ate Hindi. Sara. Ano yan sa Sinanglaw. Ano? Ito. Pangasinan? Hindi man bagayan contest ang kantura di ba ate Hus? Sintabuan sa 500 ka to nag second runner up na. Hindi. Yung kantura kasi nauso na yung kantura na ano. Ako'y na Queen of the Night Nagpapabutuhan 2005. Ay, 2005 na. Sa karon si Tumigil dito. Hindi, katikot siya naman kauna. Yan, pagkakit ako. Dito ba kami kaon? Kung sabi kita, magpato sa rumalat. Nung nagsabi Ano, na abang ka, di ko di ba? muna binuksan. Di pa ang palingwig kaon. Tapos na Tapos yan. na. Sabay kita magpatusar. Ano na lang ikagisa. Ha? Ba, ina sa kasi ako magpatusar. Ano? O sige na. No. Wala nang abang ka di buhok ko. Kanina, ilipat mo nga lang dito yung cellphone mo. Oo. Para makaano Hmm. dito. Dito tayo sa table. Ay, parang mantap. Lipat tayo ng pwesto. Haba na kagad yung buhok ko. Yung buhok namin dito mutubo. Yun nga yung problema ko eh. Kakapagupit lang namin nung ano. Si Jason, nakadalawang... Bago siya operahan. No? Anong pitsa ba yun? Alin? Tagal na nito, nakadalawang linggo na. Makikita yung subo ko na. 13 viewers. Hello, madami na na. Dito nga. Di, maya-maya po pakakain. Anong tayo mo kasi? May lakad din si kapatid mo. Iba yan sa pares. Iba. Iba ate Sara. Kasi eh, yung parang Paris, siya eh. malapot siya. Para siya, paano ko ba ito i-describe? Lamang loob din siya ng ano. Hindi siya halos lamang loob eh. Ano siya eh. Yung karne talaga siya. Ikaw nga mag-describe nito, Kuya Born. Kasi luto to ng ano eh. Alam to mga... Taga doon. Kala ko Queen of Midnight si Ate Margie. Sabi ni Kuya Macbeth. Pwede idagdag yung title na yun kay Ate Margie. Ano yung Kantura Lablab? Ano yun? Ano yung lablab? Parang pamamanata. Pero ang nakagown yan ng may nagat. Parang ano sila ano? May vlog ka niyan, di ba, Jason? Yung Kantura. Meron. Parang ano yan, mga Kuya Hawk, para siyang mga dalag. Mga dalaga siya. Mga dalaga siya, mga 6 pairs or 9 pares yan. Kakanta sila, tapos pupunta doon sa loob ng chapel, ng simbahan. Parang ano kasi yan sa ano, patron. Kakanta sila, yung kanta, ano, Bicol songs yung ano kanta. Tapos yun, mga dalaga sila, pinipili sila. Pinipili, yung mga pretty. Diyos! Yung nag-a-adjust, yun. Yung para sa Diyos yung kanta, pero Bicol siya. Pamanata yan sa Santo. Kuya Labla. Ito na po sa bago UERM. Enjoy your lunch. Sabi ni Ate Marlene, sa UERM pala, si Ate Marlene. Mamaya-maya Ate Marlene, mag-ano na kami, prepare na pa, uwi. Ang mga walat na may darang burat. Mayo-mayo man gadahan ay.
Parang mayo-mayo na yan, no? Ate Sara, Mga walat bagat. nagwalat-walat ako eh. Darang buwan. Nagsabay. Nung bata pa. Nung piskalon. Nagkipis ka lang ka. Ay, sorry. Ika nga ni, walat bagat ka. Kuya Makbal. Ako kasali. Kantura. Ay, gayon. Ate. Kasali yan si Ate Margie lagi sa kantura kasi yung papa niya nag-ano yun. Ay. Nagtuturutot yun eh. Naging Mama Mary nga ako, sabi ni Ate Margie. Oy. Mayo-mayo. Kantores. Tapos pag babae ka sa Bicol, kantura, pagkatapos may mga nakaanan, mga binata. May mga basket yan kumakanta. Tapos may mga bulaklak Pag ang sa basket. nakuha ka sa ibang barangay, ihatid ko pag uwi yung kantura. Dito ka na magplato, oh. Yung kantura na yan, hatid ko pag uwi. Kain. Kain. Minandaan na sa mga soltero, no? Ate Margie, Ate Sara. Ate Sarah. Si Ate Marlene. Ano nga hindi ko ulit natin. Ano nga sa mga kantor, magagayon man. Babay ng taraw nga ya. Sa magtatanong yan, ano yung mga kantoran, magaganda? Kuya Na, Dad. silipin nga natin dun sa ano. Kuya Berno, sinanglaw. Sinanglaw. So, kanina pa tayo kumain. Mainit-init pa, oh. Paano ba ito makikita? Nakita ko kanina. Kung may chili garlic siguro, no? Kuya Berno. Ano siya, pag tinignan mo siya parang normal na nilaga na ano ba yung madidescribe mo unang tingin, parang siyang nilaga na parang batchoy, parang ganyan. Pero pag Ano sabi natin, Sarah? tinikman mo na siya, sobrang Parang di lasa. kami kasali na dun. Saksopon yung tatay. Yun nga. Ay. Si ano yun, tinatawag na si ano. Mabuti saksopon, pero hindi ka nag-try Ate Sarah Si Paha. Hindi ka nag-try Ate Sarah mag-ano? Hindi ka Pag nandun na yun, yun si ano, basta tawag ng Paha. Yun ang alam ko nun eh. Ano ko? Yung mayo-mayo, ano yun Kuya Hawk? Pag May, Paha. ganun din ang ginagawa. Romeo ata yun, Romeo. Hindi ko na matanda. Basta, ang alam ko Paha. Pag yung kinukuha na magturutot doon sa lugar namin, bata pa ako, tatabi na ako doon sa ano, doon sa papa nila. Kasi bumubot. Tinitingnan ko yung dito niya. Kasi pag umihip yun, bumubutog yung dito. Pero, Oo, siyempre. Yung Ihip yun. bumubutog yung dito niya. Talagang laki. Yung siyempre. Tapos pag tigil niyan, normal. Pero pag umihip yun, talagang gumaganyan-ganyan eh. O, tanongin mo siya, totoo yun. Totoo yun, yung papa nila. Lablab meron din yung para sa mga Si may anak pa Paha na yun. Yung pangalan nun. Ang mayo-mayo sa amin is Yung from natatandaan the... ko. Ay, kunti lang. Hindi, ano lang tayo, share. Kunti lang makakainan ko kasi alam mo na ako pag sa Yung biyahe. mayo-mayo naman, Magiinom nga ako ng gamot. from the word mayo, sa May talaga siya ginaganap. Tapos mga sa amin ang mayo-mayo Ate Sara, ano eh? Ano lang? Ano din, parang, ano to ko? Parang, may Reyna Elena, ganyan. Pero karamihan sa amin, mga bata, kumakanta din. Mga bata. Parang kantura din, pero mga bata. Kain tayo. Opo, Kuya Lablab. Dami humanga sa akin, Kuya Makbal, pag nagkantura ako. Haba-haba liig. Nila kasi nagandahan sa boses ko. Sabi ni Ate Margie, Pay Mio. Ano nga? Ano yung ano eh? Sana all pala Ate Margie kantora. Ano sabi ng Pay Mio? Ate mismo. Ate sabi. Ano mga kanta Ate Margie? Sabi ni Kuya Makbal. Sa dalawang barangay ako nakapagkantura. May yung ano eh. May Hindi yung... ako dumadayo. Sabi ni Ate Sarah. Ay, paano yung wala akong anak lablab? Maganda Kuya Makbal tungkol sa Papa Jesus. Sabi ni Ate Margie. Kain tayo. Yung mga kasama nun na ano. Kuya Bern, sobrang lambot niya. Buti wala si Bro Roy dito. Hindi ko alam. Nandyan si Kuya Roy, nagsa-silent lang. Natuto lang sa'yo Kuya Bern eh.
Hindi ko nga alam, pakikontak mo Ate Sara si Kuya Roy. Kuya Bern, Kaya Born. ang lambot pa naman ng sinanglaw. Andyan si Kuya Roy, nag-silent viewers. Parang tulad din ko rin, Kuya Born. Natuto sa'yo mag-silent viewers. Di ba, Kuya Roy? Kuya Labas ka, Bern, Kuya Roy. pag umuwi ka dito, pag nandito kami sa Manila, dadalhin ka namin dito. Tingnan mo, sobrang tender. Diyos ko, Lord. Talaga. Chili Oh. garlic na lang ang Wala. kulang. Hmm. Sarap. Mabubulunan pa ako, Kuya Bern, sa'yo. Diyos ko, Lord. Ano sabi ni Kuya Born? Wait lang muna. Oo, kantura Ate- kami niyan, Kuya Makbal, mukha lang hindi. Si Ate Kuya Makbal. Simple, Sara, mukha kang, Angel. ayun na, lalaglag. Mukha kang angel, sabi ni Kuya Makbal. Oh, Hindi andyan pa si- nagsin sa akin si Kuya Roy. Busy siguro si Kuya Roy, Ate Sara. Sige, sige, Ami, kain tayo dyan. Andyan si Kuya Roy ata yung nag-heart o si Kuya rin eh. Nasa kabila siya, bro, Bern, ay. Kuya Makbal, mukha akong aswang sa totoong buhay. Sabi ni Ate Sara. Hindi yan makukuha ng kantura kung hindi yan maganda si Ate Sara. Quality yung mga ano. Wag mo sa akin, maalat yan. Sayang Wag na kasi. yan. Mas masayang ka sa kidney mo. Kanina kasi sabi ko dun sa binilan ko, plain kanin. Binigay sa akin, alam ko lang pati yung luto nila na Tingnan mo, Kuya Bern, no, parang, Sinanlag. parang naghihiwalay talaga siya, oh. Naghihiwalay yung, ay, Diyos ko po, ang sarap. eh, sayang nito ma. Mas masayang ka sa kidney mo. Ang alat nga. Hirap magtapon na ako na, ako alam ko kasi, ayaw ko talaga nagtatapon ng kanin kasi time na dito ko sa Maynila na nangihingi talaga ako ng pagkain na may makain lang. Doon ako sa Ilagay Pasig. mo na dito. Oo nga, ayaw ko talaga magtatapon. Kasi naranasan ko manghingi ng pagkain dito sa Maynila. Nakwento ko yan sa'yo. Oo nga, kasi Yung sobrang alat kasi. Bakit? itatapon na ng kantin na mga tutong-tutong. Eh sa atin, yan ang masarap sa Bicol eh. Nung nagtatrabaho nga kami kila Ate Margie, yung tutong yung unang nauubos. Sa kantin, tinatapon yan yung mga tutong. Yun, hinihingi ko. Tapos hingi ako sa kanila ng ketchup, yung kinakain ko. Delay yung sahod eh. Para lang Mahina 3 oras pa kulungan. Oo nga. may makain Pero lang ano ako. to, Kuya? Nung nalaman to ng kapatid ko, yun, nagbubukas sila 11? 11 ba? 11 hanggang 4 p.m. lang naubos na. Ganun ka sold out parati ang luto nila. Saka mura lang. Magkano yung nito? 60? Hindi ko alam. Parang 60 lang. Pero parang 2 order yung binili ng kapatid ko kasi ang dami. Para siyang yung lasa, yung tiningnan mo lang siya, parang plain lang talaga. Pero pag kinain mo siya, sobrang lasa ng karne niya. Di mo alam kung saan nanggagaling yung lasa eh. Gusto ko lang siguro ako, Kuya Makbal, kahit paano ng tao, kaya yun nakaka-experience mapili, Kuya, sabi ni Ate Sara. O bro, Max, sinabi mo pa walang pupas. Sabi ni Kuya, o di naman maganda, Kuya Makbal. Naku, mga kantura kasi hindi yan napipili kung hindi maganda. Ate Margie nga. Nakita ko yung... Tingnan mo ako, Ate Sara, di naman ako Tingnan mo napili. yung napipita namin picture ni Ate Margie. Kantura siya lagi eh. Di naman ako, Ate Sara, napipili. Di napipili kasi ayaw ko Ano nga, mag-dress. kapag magkantura nga, silip nga mga binata niyan. Sana all Mamimili napili. na yan. Ay, Mamimili kung sino yung pag uwi. sana all napili, sabi ni Kuya Bern. Kami ang pumipili sa'yo, Kuya Bern. Naku. Ngayon yung kantura ngayon dati walang bayad, ngayon meron na. May bayad na yung kantura Saka ngayon. nagbo-volunteer na ngayon ang kantura, hindi tulad dati na Mhm. kukunin ka ng barangay. Ngayon, nagbo-volunteer na. Tapos sagot ng mga kagawad.
Kaya nga Kuya Bern, piliin mo na yung sarili mo this time. Yung sarili mo naman. May Kuya. vlog ako nun eh. Di pula. Yung nagkantura yung asawa ni Bonjing, ni Oo. Kasinggel. Si Pula may vlog sa ganyan, kantura. Diba? Kasi si Pula nagkakanturo yan. Diyan sa Malawag, ano. Ate Sara, si... Ayun. Pasensya na po. Nawalan siya ng ano, signal yung wifi. Naki-wifi kasi kami. Ay, Kuya. Tama na yun, Kuya Bern, yung binigay ko ng lahat-lahat. Tama na yun. Tama na yun, Kuya Bern. Ikaw naman, piliin mo naman yung sarili mo this time. Hello. Paano tayo makakabasa English nga ni... Ay, siya. You was fine. Voluntary na You rin and actually for went to your me. house choosing. Oh, at ay dati talaga Meron ni na. Sarah. Ayun pinipili talaga ni Sarah ngayon. Kung halimbawa ito pinagbuntis ko to si ano, panata ko na ano, ganyan. Nahirapan niya ako Na. sa pagbuntis ito. Nung pagbubuntis ko siya, o kaya mga bata pa sila nagkakasakit sila, pinapangako ng mga magulang na pag pinagaling mo yung anak ko, magkakantura to sa ano, halimbawa magkakantura to sa Bacolod, ganyan, doon sa San Roque, di ba Ate Sara, ganun. Kaya nakakapagkantura na ngayon Kung yung mga sakitin, bata. pag bata Pag pa. sakitin, pinapangako. Yun. Tapos ngayon, may bayad na. Ang kantura. Diba? May bayad na. May bayad na ngayon ang kantura. Kuya Bern, ako nga nag-volunteer, hindi pa din kinuha. Pero at least nag-volunteer, Kuya Ho. Ganyan, pag halimbawa, ano ba sasabihin? Kumbaga sa, Lagyan mo mga yung yelo. kumbaga sa Lagyan mo magjowa, muna sa ano. kumbaga sa magjowa, magko-confess ka pag hindi, at least, makapag-confess ka. Pag hindi, maano yung isip mo na hindi mo tinuloy. Kung ang sagot oo o hindi, tanggapin natin. Diba? Pero, move on. Ikain mo na lang yung Kuya Hawk ng sinanglaw. Pag nakauwi ka, Kuya Bern, dito rin kami sa Manila, isasama ka namin din. Oh. Pero sa gilid-gilid lang to, Kuya Hawk. Pero the best to. Ang lasa. Panalo. Kuha ko na recipe niyan. Natikman ko na eh. Ang dami magaganda Kuya Makbal ngayon. Sabi ni Ate Sara. 10 viewers, hello. Alam ko na lutuin to, ma. Ako may pangako ako. Yan, sabi ko maging safe lang ako dito. Di ko pa nauutob kasi nung umuwi ako hindi man fiesta. Kung Ate Sara pag pinangako kasi talaga kailangan matupad yun eh. Yan yung ano, tulad nung sinabi ko nga na magpapa-aurora ako. Nung inooperahan ko sa amin. Ngayon lang last, na nag-aantay ako doon kasi daw pinaalis ng doktor. Nasisilip ko ito na ano eh. Yung dinala na doon sa operating room. Na bulag ka talaga, sabi ko. Kinabahan ako noon eh. Kasi bago to sinalang, na maalam sa akin, nagbilin-bilin doon sa anak namin. Ang dami kong bilin parati. Sabi ko, magising lang ako sa amin. Pag may pera ako, magpapauna Pag na-timingin ako. ko sa Pinas ako, magkantura ako in God's name. Kasi tulad yung nung- para sa Segunda Dia. Oo, sa Segunda Dia pala Ate Sara. Tulad nung nanganak to, cesarean, nagpa-aurora din ako noon. Maging okay lang akong panganak niya. Batang rekto to Ami kahit saan pwede. Sige Kuya. Ang iniingatan ko lang sa pagkain sa mga Kala ko, ang tabi-tabi. iniingat-ingatan ko. Hindi, si Jason ko kasi Kuya, mas sensitive kasi ang tiyan nito. Kaya
Kaya nilimitahan namin yung pagkain sa gilid-gilid. Sa tubig, maselan ang tiyan nito ni Jason eh. Hindi kami basta-basta Ayoko na. umiinom na galing saan. Bibiyay tayo. Napadami tuloy yung kain. Hmm? Ako naman, batang kalye, sabi ni Kuya ko. Ako tuloy si Kuya ko. Segunda dia ang panata ko kasi may anak na ako eh. Oo mo Ate Sara. Pero try mo pag nakauwi ka, kung saan may piyestahan, pwede naman yun. Basta matupad lang. Pwede naman yun makikiusap eh. Ako Kuya Lablab, Hindi yan. batang kape. Kasi kung sa patron nila. Mm. Ay, malapit na po kami mag-out. Ubusin na ba natin to? Tuwan ko yun. Hindi tayo pwede na ano. Kasi alis nga, mag-aasikaso kasi si Bayaw. Pag alis namin, alis din siya, mag-aasikaso siya nung papel niya. Kasi May iba na siyang papasukan. may iba ng papasukan. Nakapag-alis na siya. Kahapon, ano siya, Clearance. nag-clearance. Tapos, kukuha kasi si Bayaw ng ano, ng bahay na ulugan din so, doon sa Cavite. Pag-ibig, kailangan niyang ma-process kaagad yun. Kasi baka di sa Marlison, nakapag-resign na siya eh. Kaya dapat kasabay namin siya na uwi. Ngayon, pinaunan niya na kami. Pinaunan na kami umuwi. Sunod na lang siya. Kasi may mga asikasuhin siya. Doon nga sa pag-ibig yung nag-apply siya sa anong bahay. Kung pwede lang talaga ako kung hindi lang talaga kailangan ano eh. Sarap nito chili garlic lang ang kulang. Basa. Kailangan ko yun matupad mahirap na sabi ko kay ama. Pag di pati natutupad, minsan nagkakasakit. Nakauli at matimingan na ako utuban yun. Nung Ate Sara ka. Pero syempre, pag na-timingan, huwag mo muna masyadong isipin kasi pag hindi talaga na-timingan, hindi pa yun talaga. Akin yan, pangako ko lang. Pag may ano, kung saan matiming ka, kung may budget. Mas solid ako batang kalye pag may nakita nyo na bata sa lansangan, parang ako na yun nung batang ako. Tayong mga batang 90s eh. Talagang kalye talaga. Ingay na lang kayo sa ingat na lang kayo sa biyahe. Sa akin dati, okay naman yung ano ko. Simula nung nag-Maynila ako, doon na ako na sa tubig. Tubig, tas kunting ano lang sa pagkain. Masaya na ako Pero yung send ni dito dati, di ko alam. Dati nga, paborito ko yung sardinas na yan, toyo. Pag kumakain ako ng ganyan, nangangati ko. Ngayon na. Dati mag-ani ko ng palay, nakahubad pa. Ngayon, grabe na yung kati. Nakutawan ko para di masabi kuno talaga. Yung Dati talaga yung, to Sara. di ba yung inani ng palay, nagko-acrobat pa sa ot. Tumbling pa doon sa ano yan. Pinaggilingan ng palay. Alam mo, isa lang ang ibig sabihin niyan. Tumatanda na. 33 ka na, no? Duda talaga ako. Dati, Ay, 34 ka na. nung dati, mga barkada ko, ano kami, diyan lang, minsan sa sapa. Pwedeng inuman yan dati ma. Oo. Kami nga na, nangunguha ng yan. alimang maliliit. Tinuktok. Pinangat. Ay, di ko na kaya. Simula nung nauso yung mineral. Nung sa Bicol, dati, gripo lang naman iniinuman natin. Ngayon, mineral na tayo kasi may mga mineral na. Pag makainom ako ng tubig na hindi na mineral, ay, yari. Yari ang tiyan. Oo, yari talaga yung tiyan. Dati talaga sa gripo kami uminom. Pati si Hili nga sa gripo eh. Siya lang talaga yung tiyan niya. Ngayon nag-react ang katawan mo, Kuya Host, sa mga naranasan mo nun. Grabe kapag tiusan ka din. Grabe eh. Tios kami dati. Maski man naman, tios pa. Pero hindi na tulad nung. Dati, wala kayong Grabe, kuryente. Lumaki ko walang kuryente, walang TV. Kaya napag-isip ko talaga
Diba, nasabi ko na yun dati. Naisipan ko na huwag na lang ako mag-aaral. Tulong na lang ako sa kanila papa. Pero sila, sabi ko, mag-aral kayo. Nag-apply pa yan sa pula ng sundalo. Sa awa ng Diyos, dalawa na lang yung nag-aaral sa inyo. Okay College. lang sa akin, tanggap ko na kahit ako lang kako di makatulad yun na ano. Kaya ginawa ko ng paraan. Nakapagtapos naman ako. May diploma na ako. Mabuhay! Nasabi ko sa kanila eh. Kahit kako sila nakapagtapos ako hindi. Pero kaya ko yung buhay ko, kaya ko yung dumiskarte. Ang dumiskarte. Panahon na ang humubog sa'yo. Karanasan. Dami na yung pagsubok. Naranasan ko naging palaboy sa Pasig ngayon. Yung talaga di ko makalimutan. Kaya yun nga sabi ko kaya kami kanina yung kanin kung itatapon huwag. Kasi dati hiningi ko yan. May isang linggo kung di kumain dito sa Maynila. Doon ko nga napagtanto na yung tao pala kaya pwedeng mabaliw. Ang ikakabaliw ng tao kapag di ka kumain. Ay, walang laman ang tiyan. Yung utak, Pinalayas na kami doon. kakainin. Pinalayas na kami doon sa inuupahan. Wala nang upa kasi delay na eh. May trabaho, delay. Ang sahod. Kung delay yung sahod, may trabaho kami. Pahinante. Biruan mo, ilang buwan? 3 buwan, walang sahod. 3. Ay, si Kuya Joshua. Hello, Kuya Joshua. Tulog Kumusta sa ang ano. buhay-buhay, Kuya Joshua? Pwede talaga mabaliw, Jason. Tingnan mo ko. Baliw. Nga, totoo. Si Kuya Hindi ka makakain kasi ako noon. Naranasan ko na 1 linggo na. Ginagawa ko na lang noon, init ng tubig. Para maano lang yung sikmura. Initin ko yung tubig, inom ako. Pag di nalit ako dun sa kantin na hinihingan ko ng mga tutong, ng mga kain sabay ketchup. Kung hindi naman, kasi hindi ko talaga, may pera ako, 1,000. Pero yung pera na yun, hindi ko talaga ginagastos, nasa wallet ko lang yun nakasiksik. Yun ang ugali ko din sa Maynila eh. Kahit magutom ako, yung 1,000 na yan, hindi ko yan talaga Yan igagastos. Yan Kasi yung in case of yung emergency. 1,000 na yan, gusto kong umuwi, yan ang uuwi sa akin. Inintay ko talaga na makuha ko yung sahod. Pero may pera akong 1,000. Pag di ko nakakayang tiisin, takbo na ako. Tapos di ako bumibili-bili ng mga gamit sa nandito sa Maynila. Kada alis ko yan, yung bag ko dala ko. Para kung ano man mangyari na remalaso, takbo ka agad ako. Nauwi ako ng probinsya. Yun yung parating Ugali ko. parating bilin. Kahit ano mangyayari, magtabi ka ng pamasahe pag uwi. Pag In uwi ko case yan. lang. In case lang. Eh, buti na lang. Bro, Bern, huwag mong subukan, masisira ang buhay mo. Sabi ni Kuya. Nag-ano yung company na sasahod na raw. Kayo. Sahod kami. Naipon yung sahod ko, nagkahalaga yun ng 18 ata. Naipon. Pag ikaw ang ng tumbler doon. Binayaran ko yung kantin. Yung kasama ko yung nainis ako. Kasamaan ko. Tinakbuhan yung utang sa kantin. Ako kaya ko pa magtiis. Sabi ni Kuya. Gano'n? Kaya pa daw. Sasamahan ka namin sa pagtitiis mo, Kuya Bern. Hanggat maubos ka. Yun lang. Hanggat maubos ka. Diskarte ko sa bilyaran, spatter. Kaya natuto kong magbilyar eh. Nag-spatter ako doon sa bilyaran. Bibigyan ako ng 50 pesos. Parang ako atang mababaliw dito kay Kuya Bern. Ano ba zodiac sign mo, Kuya Bern? Matanong nga kita. Ano zodiac sign mo? Kasi yung mga Libra, ano yan eh. Overthink now. Bukas masaya na. Wag naman ako na lang. Taurus ka ba? Taurus ka pala. Taurus. Kaya pala. Sinesearch ba niya ano? Isi-search ko.
Isi-search pa namin. Hindi, may picture ako dito ng zodiac sign eh. Para alam ko yung, para pag nakita ko, alam ko kung ano yung ano nila. Wait lang, nawawala eh. Tulad nung ano magkaiba, ano ba yung zodiac sign mo? Zodiac sign. Cancer. Hindi, sa akin, Goy. Ay, Sa akin, ay, glitter. ay sorry po, pasensya po. Hindi po namin pinagtatawanan yung ano. Na- Nabasa lang namin. Sorry po. Ikaw ba pre ano? Glitter sa akin eh. Pasensya na po, hindi po namin pinagtatawanan yung mga may ano po. Yung nabasa lang po namin. Ay! Sorry Cancer, naman. Wag cancer naman. sa akin pre. Sorry po. Ikaw ba ano? Glitter sa akin eh. Yeah. Yan, babasahin na Kuya Born ni ano. Sige. Amen. Mamasahin na kita. Taurus. Ay, kaya pala. Grabe ka talaga. Taurus are incredibly reliable, practical, and devoted. They are known for their love of comfort, stability, and sensual pleasure. Loyalty talaga sila. Unwavering loyalty. Parehas pala tayo Kuya Born. Grabe talaga. Ay, marigos na kita mi. Ma. Maligo na tayo ma. Ligo ka na. Pabalik na yun na nagpagupit ma. Mag-aasik-asik pa siya. Oo nga, Kuya Bal. Kaya pala, ang hirap kalabanin ng puso pag iba ang sinasabi. Ingat kayo sa biyahe, parang Jason at Ami, keep safe always. Thank you, Kuya Ho. Ayan po, ma. Punta tayo, ma. Umiiyak pa nga si Kuya Bern eh. Wait muna. Mag-out muna po kami sa Ay, silent nag-reply na si Kuya viewers. Kasi kailangan na yung mag-atid kasi sa amin. Yan palabas. Kasi dami yung bit-bit. Bawal sa amin mag-bit-bit. Hindi ka masisi si Kuya Bern. Oo. Grabe. Pero ka talaga. 5:30 naman yung alis. Samahan ka na lang namin ano. I-try ko lang kung makarating kami doon tapos di pa maalas, try ko mag-live doon. O kaya mag-upload ako. Samahan ka na lang namin, Kuya Bern, maubos. Mauubos tayo lahat. Oo nga, ingat kayo, safe trip. Thank Salamat. you, Kuya Bern. Thank Salamat you sa Kuya inyong Born. lahat. Maraming salamat. At sa lahat Alam mo mga na yun, silent Kuya viewers Born. dyan, thank you po sa inyong lahat. At sunod na live natin sa Bicol. Sunod na upload. At pa-support po kung sakaling makabalik na sa Pabay Project. Sana po bumalik kayo sa panonood sa aking mga vlog. Para panonood lang ng vlog, malaking tulong na po yun. Kahit i-play na lang. Oo, kahit play niya. Kasi I-play bago may dalawang matulog. buwan kami na bakasyon para doon ako kukuha ng pang ano namin, pang bili ng gamot. Ano kaya kung magtindahan pamasahe. series ako? Ikaw, dati mo na, may channel ka na nga, di mo na-uploadan. Hindi ako nagko-comment eh. Oo. Ingat, May channel ka tita. na eh. Tita, At salamat bro, sa inyong at lahat. sa lahat. Yeah. Sabi ni Kuya. Out muna kami. At muna kami. Ano kaya kung magtindahan series ako? Uwi na. Salamat. Tindahan Salamat at series. okay yung tira. Oo. At nakauwi na kami. Lagpas kami sa buwan. Pero successful yung opera. Tuwan-tuwa din yung Ah, doktor. Thank you. At Thank ingat you, din po kayo. Lord. Ingat sa Ingat lahat. dyan. Kuya Bern, Lahat kayo. Kuya Hawk, si Na Ate laging malakas Sara, yung inyong katawan. si Kuya Hawk, ay si Kuya Joshua, si Ate Margie, si Ate Arlene Marlene, Marlin. si Kuya Rene, nandyan kanina si Kuya Maki, si Kuya Makbal. Mga silent viewers. Siyempre, sa Kuya Hook. nandyan. Andyan. Thank you sa lahat. Bye-bye. Bye-bye Bye. sa inyo. Thank you. See you. Ingat. Abangan. Bukas may vlog ako. Bukas o sa susunod. Kasi baka pag mapuyat ako, hindi ako maka-vlog agad. Abangan nyo yung vlog ko kung sino ang bibigyan natin na pasalubong. Yan. May abangan kayo. Abangan nyo kung sino magkakanap ng pasalubong. Ayan. Bye-bye. Oh. Pasalubong yan.
Yan, bye-bye, bye-bye. See you sa Pindutin mo na. Bicol. Bye everyone. Pasalubong yan. Ligo na mo.